Bitin ba kayo sa huli niyong biyahe? Gustong mag-side trip bago umuwi? O humirit ng isa pang weekend getaway? Well, if you have a couple of days to spare, perfect ang lugar na to dahil malapit lang sa Pinas. At kayang malibot ang buong bansa sa loob lamang ng ilang araw. Here's a taste of Singapore. Dito raw sa Hawker Center nito, makikita ang isang sikat na putahe sa Singapore. Ang mga Hawker Center o food courts sa Singapore ay karaniwang makikita malapit sa mga opisina o mga public housing. Dito matitikman ang sikat na local dishes sa Singapore sa murang halaga. Ito yung famous na Hainanese chicken rice. Most of the time daw, mahaba yung pila dito. And you know naman, kahit na wala tayong tulong from our local tour guides na ito talaga yung masarap na Hainanese chicken rice, malalaman mo kapag turista ka at mahaba yung pila. Ngayon, wala masyadong pila. But anyway, kuha na tayo. Order na tayo. Okay, how much for the chicken rice? Alright mga biyahero, nandito tayo ngayon sa Maxwell Food Center para subukan ang highly acclaimed, best-selling Hainanese chicken from Tian Tian. Like what I mentioned a while ago, nagulat ako na wala masyadong tao. Apparently, the best time for tourists to come here, pag dinner. Kasi pag lunch, punong-puno to ng mga yuppies na kapila dyan. This is their Hainanese chicken with their bean sprouts and their stir-fried veggies. Because this is a food center, besides the Hainanese chicken na ino-offer ng Tian Tian, of course, you have different selection as well. This is their duck and you have your roasted pig as well. Now, for dessert, you have your soy bean curd. Parang taho sa atin yan. Comes in two flavors. You have your plain, which I think na gusto ko, yun talaga yung pipiliin ko. And then the other one, almond. Now, I remember the reason why the best ang Hainanese chicken ay dahil sa kanilang nakakagigil na kanilang kanin. Dahil yung kanin nila, niluluto with chicken fat, with ginger. So bukod sa tubig, di ba kanya pag magluluto tayo, magsasayang tayo ng kanin, tubig lang. Yun na yun. Ito hindi. Chicken fat. Oh yeah. And you put a bit of chili. When I say dinner, I say probably around 6 o'clock or 6:30 because they close at 7:30. So, just a piece of advice. I guess with other food stalls around Tian Tian, close sila, it doesn't mean that they're closed because of closing time. Close sila dahil naubusan sila ng stock. You know, usually during weekends daw, yung Tian Tian naubusan din ng stock after lunch, a few hours after lunch dahil nga sobrang in demand. So tiyempo-tiyempo lang din kung kailan nyo isi-schedule yung pagbisita nyo dito sa Maxwell Food Center para ma-experience nyo yung Hainanese chicken rice from Tian Tian. Kakaibang museum ang ating pupuntahan dahil hindi mga relic ang nakadisplay, kundi mga high-tech invention. It's a pocket charger. Is it a piggyback? No. Yes. It's a personal travel tool aimed, like what you said, last mile, problem of daily commute. Sama kayo sa biyahe ko? Sama kayo sa biyahe ko? Hello. Hi. Nice to be here. Nice to be here. Yes, happy day. Here. This is, from the outside, it just screams art, right? Design. Yeah, design. It's just really nice, and it's just like a few meters from the bay. Beautiful. Sa Red Dot Museum, makikita ang recent winners ng Red Dot Award. Ang Red Dot Award ay binibigay sa mga konsepto, disenyo, o aktwal na produkto na maaaring makatulong sa ating pamumuhay. Dito sa Red Dot Museum, Singapore, on exhibit ang ilan sa mga ginawaran ng parangal. Isa
sa paborito ng aming guide na si Elvin ay ang concept na to. It's a pocket charger. It's just like that. Ikabit lang ang charger na to sa iba mong gadget at doon ito kukuha ng power para ma-charge ang telepono mo. And it says here that the smart design allows it to be attached to key rings, just like small parts that you can bring on a daily basis, right? Most of our guests find this interesting. It's a fan a stick. Ang solar-powered charger na to ay base sa disenyo ng isang folding fan. Para maka-charge, buklatin lang ang solar panels na parang pamaypay at maaari nang ikabit ang inyong telepono. Pagtapos na, tiklopin lang ito para maging stick. Di hassle dalhin dahil maaring isabit lang sa inyong bag. That's interesting. Most of our friends actually kind of like this. Is it a piggyback? No. Yes. 2-in-1 naman ang tray na to dahil maaari mong ilagay sa ibabaw ang mga maliliit na bagay mula sa iyong bulsa at ihulog sa butas ang iyong mga barya. But this one makes it really neat. May mga produkto rin na gawa sa recycled materials tulad ng table na to, na gawa sa used coffee grounds. So it still smells like coffee? Wow. Okay, just that now with a glass What? of milk. Yes. Meron ding mga damit tulad ng vest na to na bag na rin dahil may mga lalagyan sa bawat gilid o may nakakabit na bag sa likod. At ang pinakamanipis at pinakamagaan na thermal jacket na kayang painitin ang katawan mo kahit pa negative 26 degrees Celsius ang temperatura. One of the main things that also caught our attention is this. It's like a wheelchair with a sail. Yes, it is a wheelchair. Okay. But the best concept for 2017 o ang ginawaran ng Limonary Award ay ang Halo City. Wow. Isang microelectric foldable scooter and transportation tool. Based on the idea of basically to solve this last mile problem. Usually after you take a public transport, there's always this last mile problem. Right. And most people have to walk. Right. It's a personal travel tool aimed, like what you said, last mile, problem of daily commute. You know, back in our country, people take public transportation like the train or buses, but then there's that last mile, and then they take the tricycles. We have tricycles, which will cause traffic as well. Ang Halo City ay maaaring isabit sa mga public transportation dahil ito ay natitiklop sa loob lamang ng 2 segundo. At maaaring hilain para di mahirapan ang may dala. Plus, may iba't ibang safety features pa. Bah, stiga. Ilan lang ang mga yan sa libo-libong produkto at konsepto sa museong ito. At taon-taon, dinaragsaraw sila ng mga bagong ideya mula sa iba't ibang parte ng mundo. Kaya nakaka-excite na makita ang susunod na exhibit next year. Sa ibaba ng museo, meron ding souvenir shop kung saan mabibili ang iba't ibang produkto na gawa rin ng ilan sa mga sumali at nanalo sa kompetisyon. May restaurant din na may locally brewed beers at pagkain kakaiba ang plating dahil mukhang masterpiece. Samantala, ang mga muebles sa restaurant na to ay gawa ng past winners ng Red Dot. Ang Red Dot Museum ang natatanging night museum sa Singapore dahil bukas sila hanggang 2:00 ng madaling araw. Coming up, a nice and simple hotel where you can stay when you're in Singapore. Delayed flights? Mahabang layover? No problem kapag nasa Singapore ka. Thank you. Your one? Ping! The social tree. Singapore's most wanted. Pool area sa airport. Diba? Isipin niyo na parang, what? Sama kayo sa biyahe ko? Sama kayo sa biyahe ko?
Sino yan? Sorry. Which means, meron silang blow dry. Galing, bilis. Pasok. Okay. Ito ang aking munting room dito sa hotel, Park Sovereign Hotel, no? And I think this is a very simple room. It's not very spacious. This is my bed, my TV, my desk, safety deposit box. Of course, you have your refrigerator. Their bathroom is also very cute. Ito yung ating trono. Ito ang ating shower. Ito yon. Dahil parati kami nakakauwi ng gabi, dahil medyo pagod kami, no? Dahil medyo ganun talaga yung schedule namin. Nagulat ako na nung umaga, meron pala doon sa labas. May balcony. Kalain mo, may balcony na ganito kaganda. Sana iruro na lang nila tong kwarto na to dahil hindi ka naman magbabalcony parati. And it's turf. Fake yan. Yeah, turf. Relax. For breakfast, may simpleng buffet sa kanilang restaurant near the lobby. Sulit! Sa buong Asia, isa ang Changi Airport ng Singapore sa may pinakamaraming biyahero dahil nagsisilbi ito sa mahigit 100 airlines. Dito rin kadalasan ang layover para sa mga long-haul flight patungong Europa o USA. Kung madali kayo, piliin nyo ng madali kayo dito sa Changi Airport because Changi Airport is, I think, considered as the best airport in the world. Ang dami niyong pwedeng magawa dito. As in, gusto niyong shopping, ang dami natin pwedeng mga establishments na pwedeng shopping. Kung gusto niyo kumain, napakadami ring restaurants na pwedeng pagpilian. Pangatlo, ang dami nilang ginawang mga areas kung saan mag-e-enjoy yung mga bata, mag-e-enjoy ang buong pamilya, mag-e-enjoy yung adults. Isa na dyan, ito. Ito ang social tree. Apparently, we ask you to take a photo or video. And take a photo. There. Okay. Original na yan. Wala nang effect. Perfect. Next step. Share. Pwede mo i-share sa Facebook. You can share it, you can send it through email, or you can save your photo with a social tree for future retrieval. Now, next step. Do you want to flick your photo to the social tree? Do you want to flick your photo? Yes. Flick the social tree. Oh, there you go. Yeah. Singapore's most wanted. For a taste, or should I say, free taste of Singaporean treats? Huwag kalimutang dumaan sa Taste Singapore. Thank you. Bing! Chocolate coffee. Anyway, this is Taste Singapore. Of course, they offer Singaporean products. There's free tasting. So, kung kayo ay thrifty, kuripot, punta kayo dito. Kain lang kayo ng free taste. Huwag na kayo bumili. Kung sobrang delayed ang flight mo at gusto mong matulog na maayos, pwedeng mag-check-in sa hotel na to sa loob ng airport. May complimentary use of the gym pa. So mga biyero, dito tayo ngayon sa pool area ng Changi Airport. Pool area sa airport, diba? Isipin nyo na parang, what? Anyone can swim here. One has to pay 17 Singaporean dollars and you can just
enjoy the swimming pool. There's a bar there. Tas meron silang a la carte menu na you can order food, eat beside the pool. Now, kung gusto mong maligo, bayad ka ng 16 Singaporean dollars. Bakit ka magbabayad ng 16 Singaporean dollars para maligo kung pwede ka mag-add ng 1 Singaporean dollar para mag-swimming at maligo? Stig. Maaring mag-relax sa kanilang wellness oasis kung saan pwedeng magpamasahe, manicure o pedicure, o kaya naman magpa-fish spa. Want to relax outdoors? Well, dito kayo tumambay sa kanilang rooftop cactus garden kung saan may 100 species ng cacti and arid plants mula sa mga disyerto ng Asia, Africa at America. Meron ding pub dito where you can order food and drinks. So the next time you're stuck in this airport, maglakad-lakad at mag-ikot-ikot para hindi mainip. And the next thing you know, delayed ulit ang flight nyo! Isang araw lang sa Singapore, di city tour na yan para ma-achieve ang iyong travel goals. You get to learn so much about Singapore and its history. Must try. On to the next tour. Sama kayo sa biyahe ko? Sama kayo sa biyahe ko? Para makarating sa Singapore, aabutin ng halos 4 na oras ang flight mula Maynila. Walang time difference mga biyero. Hindi nyo na kailangan mag-adjust ng relo. Kapag gusto ng sulit na pasyalan, city tours ang sagot dyan. Dito sa Singapore, may iba't ibang klase ng tours, pero ang pinakasikat ay ang duck tours. Duck tours ang tawag sa city tour na to dahil sa mga amphibious vehicle na gagamitin sa paglilibot. DUKW ay ang acronym na tawag sa sasakyan. D dahil ito ang code para sa mga sasakyan na ginawa noong 1940s. U ang estilo ng sasakyan, utility or amphibious. K na ibig sabihin ay all-wheel drive ito at W para sa dual rear axles. Tinawag ding duck dahil sa hugis ng sasakyan na to. Welcome on board Singapore Duckers and welcome to the tropical island of Singapore. Today we will be going on a journey and the total time taken about 60 minutes. Mula sa isang mall sa city, bumiyahe kami papuntang Marina Bay. Are you ready? Pagdating sa bay, dahan-dahang bigla. Kaming lumubog sa ilog. 3, 2, and 1. And welcome into the river. Ang Kallang River ang pinakamahabang ilog sa Singapore. Ito rin ang isa sa primary source ng tubig sa Singapore. Sa dulo ng F1 Pit Building, makikita ang Singapore Flyer o Observation Wheel. Ito ang second largest observation wheel in the world sa taas na 165 meters o kasing taas ng 42-story building. Meron itong 28 capsules na kayang magsakay ng 28 passengers per capsule. Dito rin makikita ang pinakamalaking floating platform sa buong mundo, ang The Float at Marina Bay. Ang seating capacity sa The Float ay 9,000 persons plus 30,000 naman ang kayang iupo ng stand sa tapat ito. Ang tila hugis durian naman ito ay ang kanilang Performing Arts Center, ang The Esplanade na merong concert hall at teatro. Ang pinakabida sa tour na to at sakto pang nakapwesto sa gitna ng ruta ang simbolo ng bansa, ang merlion. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa rebultong ito na half fish, half lion? Pabalik, bumida naman ang isa sa pinakasikat na hotel dito sa Singapore, ang Marina Bay Sands. At kita rin ang ilang parte ng isa sa pinakabagong pasyalan ngayon sa Singapore, ang Gardens by the Bay.
So, kakatapos lang natin yung 1-hour duck tour. It's really a crash course about Singapore and its history. And sobrang swinerte rin kami dahil yung tour guide namin sa mismong duck or yung malaking truck, sobrang informative. Dami kong natutunan. And it's, for 1 hour, you get to learn so much about Singapore and its history. Must try. On to the next tour. For our second tour, tila isang tram ang itsura ng bus na ating sasakyan. Sa tour na to, kailangan bumaba sa bus at puntahan mismo ang tourist spots. First stop, ang War Memorial Park sa may Esplanade Park. Ito ang cenotaph, ang war memorial na ginugunita ang mga Singaporean na namatay noong World War I and II. Sa paglalakad sa parking ito, makikita rin ang Esplanade, Marina Bay Sands at Singapore Flyer. Konting lakad pa, narating na rin namin ang Merlion Park na punong-puno ng mga turista. Dito ko rin nakita ang mini Merlion na nasa likod lang ng mas malaking Merlion. Next stop, Little India. Ibalan tayo nito. Mga Indian to eh. Sa isang maliit na museum, makikita ang ilang lumang larawan ng Little India at ang koleksyon nila ng spices. Dumaan din kami sa isang hawker center para mag-tsaa. Nung pumunta tayo sa Malaysia, finisure natin yung mga ganitong pagkain eh. Specifically, itong klaseng hot drink nila. Ito talaga yung parang choice nila of a hot drink. It's called tea tarik. And tarik, I think it's full. So when they pour, they pull it back para at least pag sobrang init, para lumamig ng konti, para hindi ganun kainit. Yan. So kapag nasiraan ka ng kotse sa EDSA or kung kahit saan man, ito yung ininom mo. Tea turmeric. Sa hawker center na to, dalawang klase ng pagkain ang maaaring matikman. Chinese and Indian food. Ayos! Here we have the beauty style. At sa second floor, maaari namang mamili ng mga Indian clothes, traditional man o makabago. Last stop, ang Hindu temple na ito na dinarayo ng mga turista dahil sa makukulay na estatwa ng kanilang deities. At hindi pa kami nakontento sa dalawang tour. Pati night tour, sinubukan na rin namin.
This time, mabilis na food trip sa Chinatown. Alright, so nandito ngayon sa Chinatown Food Street, one of our stopovers sa sinakyan nating Hippo Night Tour. And kasama sa tour ay ang $5 voucher na bibigay sa'yo for free. Now, it's gonna be like a 20 to 25 minute stop. So, sinasabi sa atin ng mga tour guides natin na okay, huwag kayong umupo. Huwag kayong pumunta sa restaurant. Pumunta na kayo lang sa mga food stalls dahil mas mabilis yung kanilang service. And you might not have enough time to wait for the restaurants to serve you food. So, alright. Okay. Alright. Might be their version of crepe. I am so sleepy. Okay. Parang ganun nga. But their prata, how come their prata is less sweeter? But then again, the texture is still parang roti, which I kind of dig. You know, that's medyo gooey and it's very, you know, it stretches a bit. But of course, you have a selection naman kasi you can just do prata, which is savory. But I just chose the medyo dessert side because I ate dinner already. So my wife would be proud na ito yung pinili ko. Chocolate with banana. Ayos, pasok. Kakaiba rin ang experience ng night tour, pero siguraduhin lang na hindi umuulan para mas ma-enjoy nyo ang pamamasyal. Side trip man or a quick weekend getaway? Short but sweet naman ang naging biyahe natin sa Singapore. Parang isang crash course lang sa kanilang tourist spots. Kaugalian. At syempre, mga pagkain. Definitely a must-visit para sa mga biyaherong may extra day to spare or simply passing through on their way to another destination. It's good. Tatay tayo dyan. Their tagline would say, once is never enough. Hey, I think that's super true dahil once na sinakyan mo to, paulit-ulit mong gagawin to dahil sobrang saya. Swear to God, meron talagang Jurassic Park feels. At I'm looking, actually I'm expecting na may dinosaur biglang susulpot. Ganda!